Hi, good morning ba? Oy! Hello guys! Hello. Hello, good morning! Good morning. Oo. Hello mga kadulong, mga kalidang. Good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa mga kadulong, mga kalidang. Unang-una sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe at sa mga viewers ko mga kadulong. Maraming salamat sa inyong lahat talaga sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Ako na naman ito, si Christopher Gonzales. Unang-una sa lahat mga kadulong ay ang ibabahagi ko sa inyong video ngayon ay aking babatiin ang aking mga kasamang tricycle driver na morning na mayroong kamera kung ano ang reaksyon nila mga kadong, dahil bibihira lang yung mga kasamahan namin na pag tuwing umaga kita-kita kami doon sa pilahan, babatiin mo ng good morning, bibihira lang mga kadong, at lalo na mayroon pang kamera kung anong mga reaksyon nila mga kadong. Kaya abangan mo. Pag alis ko mamaya, update ko, ipapakita ko sa inyo. Ngayon mga kadong, sana magustuhan ninyo ang aking challenge na video ngayon na papatiin ko sila ng good morning ang aking mga kasamaan. At saka mga kadong, kung ako tanongin nyo, hindi ako magsasawa na mag-upload ng ibang mga video. Sana ikatutuan ninyo mga kadong. Tuloy-tuloy lang hanggang saan ang kaya ko mga kadong, dahil kung ako ang tatanungin nyo, mahal ko kayo. Sana sa pagdating ng araw mga kadong, sana'y magustuhan nyo rin ako at mamahalin nyo. Shout out sa lahat ng mga aking mga viewers at aking mga subscriber. Darating araw, shout out ko kayong lahat. Walang laktaw. Lahat kayo. Alright mga kadong, sa lukuyan mga kadong, ako ay magkakape ngayon. Ito yung alaki na tinapay ko mga kadong. Siyat ko, di ko busog nito. Ayan mga kadong. At ito naman yung kape. Yan, kapeng mainit. Init sa tiyan. Yan mga kadong. Yan. Okay. Alright mga kadong, pagkatapos ko dito magkape, maligo na ako. Pagkatapos, sabay-sabay tayo umalis. Sana doon mga kadong, samahan nyo ako. Alright, update ko kayo mamaya. Hello, good morning ulit mga kadong, mga kalidang. Yun, nakaligo na ako mga kadong, nakabihis na, ready to biyahe na to. Yun, samahan nyo ako mga kadong sa aking gagawin ngayon. Good vibes yung mga kasamahan kong tricycle driver. Alright mga kadong, samahan nyo na ako. Tara na! Alright mga kadong, alis na tayo. Ito pala yung helmet ko, baka makalimutan. Ay Master Edwin, patingin mo na. Buka pala mas mga kadong, baka mamaya patikitan tayo. Okay, day, alis na ako day. Bye muli. Aking alaga mga kadong, nasa pinto. Day, alis na ko day. Madilim pa mga kadong. Away, pinatay ng ilaw. Bukas na rin. Yan, nasa baba tayo. Hindi maliwanag dito mga kadong. Okay, yung mga nakaparada mga motor dito yung mga kadong sa baba na to. At ito naman yung sa ating. Okay mga kadong, warm up ko muna yung motor natin. Okay mga kadong, na warm up ko na yung motor ko. At aalis na tayo. Yan. Yan. Okay mga kadong, wala naman akong gamit pang vlog habang tayo naglalakbay.
Babalik na lang ako mamaya mga kadodong kung nandoon na ako sa aking ruta kung saan ako nagbibiyahe mga kadodong. Okay? Hello mga kadodong, mga kadodong, andito na ako sa aking area kung saan ako nagbibiyahe mga kadodong. Kararating ko lang talaga. Yan. Okay, mamaya mag good time na tayo sa mga kasamahan ko mga kadodong. Alright. Good morning. Good morning ka muna. Good morning, Masya. Vlog ka naman maaga pa. Good morning. Good morning muna. Ah. Aga-aga mainit ang ulo eh. Pare, good morning. Hi ka naman. Yan. Ay, kasama pa ako dito natutulog mga kadulong. Hello, kaibigan! Good morning! Good morning. Ayan, kasamahan ko yung tricycle driver mga kadulong. Ano, may binamano na ba? Wala pa. Parehas tayo. Okay, good morning kaibigan. Hello Ton, good morning. Magay ka na. Hello pare, good morning. Magay ka naman. Magay ka naman. Buhay naman na ba? Meron na isa. Meron na daw isa mga kadodong. Yan si Paring Toots, kasamahan ko ng tricycle driver. Kaibigan, good morning. Ayan. Ayaw nyo Good morning. Ayaw nyo maging kasangkapan na maging testigo siya. Kaya mga kadodong, mga kaibigan ko yan, nakakasama kong tricycle driver. Mag-hi naman kayo. Ayan. Ayan o. Bye-bye. Good morning. Good morning. Eh. Kapaya, good morning. Morning. Nantok pa. Hi ka naman. Nantok pa. Nandok pa mga kadodong. Hi, bye. Good morning. Oy, good afternoon. Good afternoon. Kung pambihira ka, good afternoon. Good morning ngayon. Morning guys. Kaya mga kasamahan ko, tricycle driver, mga kadodong. Hello, Sarge. Good morning. Yan. Si Sargento. Master Sergeant. Recto. Hi ka naman. Mag-hi ka naman sa vlog ko. Oy. Alright, mga kadong. Dito, mga kasamahan ko, nakapila na. Nakabuhay na mano na siguro. Meron na eh. Okay. Sano, good morning. Ayos ah. Ayos ah. Kaway ka naman. Kaway na ba? Buhay naman na. Buhay naman na. Isa pa lang. Isa pa lang. Ha? Tuloy ka na ba na? Isa pa lang. Isa pa lang. Pajo! Kuat tidak Pajo. Jo, good morning Jo. Lo epic tu. Nyur. Good morning Nyur. Nyur. Doon ka mag-vlog sa Chinter. Ang bihira ka naman oh. Wala pang ginumano pa. Magkakaroon ka rin yan. Huwag ka mag-alala. Magkakaroon ka rin. Eh, aga-aga, Oh, pinakan ninyo. mo ako eh. Maya-maya, pag may pinamano na. Oh. Sigurado yan, magkaroon ka na. Bigyan kita.
Ba't ayaw mo? Ayaw ko. Ha? Ay, gusto ko sa pasayro ko mo nagaling. Ayaw mo na bigyan kita. Ha? Ayaw mo na bigyan kita. Magay ka muna, magay ka madali. Magay ka muna. Wala tayo sa huwag muna. Ha? Wala muna. Bira to, magay ka muna. Yung mga karong, aking kasamang tricycle driver. Hello, bye. Good morning, bye. Hi, good morning ba? Ay! Bye. Hello guys! Hello. Hello, good morning! Good morning, good morning. Oo, magandang umaga. Kumusta? Magandang umaga. Ayun, bay, kumusta mo biyahe mo, bay? Okay, okay. Ha? Okay, Okay kayo? okay kayo. Ayun. Kumusta naman pasayro mo pagsakay? Ha? Kumusta naman yung pasayro mo pagsakay? Okay naman. Very smile. Put Okay. smile in their face. Okay. You say good morning, ma'am. Good morning, sir. Pagbaba. Okay, gyapon. Siyempre bayad. Ha? Pagsakay libre. Pagbaba bayad. Pagbaba. Kaya kasama namin si Dante Barona. Dante Barona ba? Yes, sir. Yes, sir. Sir. Good morning, sir. Good morning, Okay, guys. maraming salamat sa paunlak mo na naman. pag-interview. Sige, shoutout mo yung mga family mo. Ay, shout out sa lahat ng mga kasama ko dito sa Barangay Central Toda. Good morning to all of you. Lalong-lalo na sa aking kaibigan na si Jobe. Oh, managa ka na. Okay, bye. Salamat Thank you, bye. Thank you, bye. oras na thank you, bye. binigay mo sa akin. Okay, bye. Thank you, bye. Alright, mga kadudong, mga kalidang, sana'y nasiyahan kayo sa video na ibinahagi ko sa inyo, mga kadudong, mga kalidang. Tatapusin ko na dito yung aking video, mga kadudong, mga kalidang. At magkita-kita na lang tayo sa susunod kong mga upload ng mga video, mga kadudong. Bye-bye!